Hi guys! It's me, Kathy, and welcome to my first ever cooking vlog. Before that pala, gusto ko munang i-shout out yung sponsor ng aking super nice, cute apron. Thank you po, Miss Bernadette. So, today's cooking vlog, magluluto po tayo ng Chicken Bicol Express. So, i-share ko po sa inyo yung mga ingredients. As much as possible, very practical lang po yung mga ingredients na gagamitin natin, which is yung available lang sa kusina natin. Because alam nyo naman, hindi pa tayo gaano nakakalabas at hindi pa rin po tayo nakakabili ng maraming ingredients. Okay, without further ado, ito na po yung mga ingredients. Para po sa mga ingredients natin, kailangan po syempre natin ng chicken. Bali, ito pong chicken na it's around like 500 grams. Kailangan din po natin syempre ng bagoong alamang, chili powder, chili flakes, kasi wala ako ng red chili Kaya chili flakes na lang yung gagamitin ko for extra color. Kailangan din natin ng coconut milk, cooking oil, kailangan din natin ng salt and pepper, tapos onion, garlic, ginger, at saka po yung green chilies. So, tara po. Luto na tayo. Lagay ko lang kayo dito, ha. Painit na po tayo ng pan. Anday lang po. Yan po, mainit na yung kawali natin. Kawali ba yan? Kaserola. Maglagay na po tayo ng cooking oil. Konti lang po. Pang saute lang natin. That will be good. Painitin lang natin ng konti. Okay na po siya. Start with, una ko talagang nilalagay is onion. Kasi, kailangan natin siyang atay na mag-caramelize. Kaya, naman po muna. Lagay natin. And one more thing po. Simple tips po. Kapag nagsasaute po tayo ng onion, lagyan po natin ng konting salt para mas mabilis pong maging translucent. Mas madaling maluto. Tick! Simple tips. Gisa-gisa lang po. After that, isunod na po natin yung garlic. Sabay na rin po natin yung ginger. Ilalagyan ko po siya ng ginger para mabawasan ko yung lasa ng chicken. Sinabay ko na yung garlic tsaka yung ginger kasi para hindi masunog. Sabay maluto yung ginger tsaka yung garlic para hindi masunog yung garlic natin. Isa lang po. Hintay lang po natin yung konti na lumabas yung aroma niya para flavorful yung ating Bicol Express. Ayan guys, okay na po yung ating garlic, onion, and ginger. Next step, pwede na po natin ilagay yung chicken. Lagyan na po natin siya. Ayan. Tapos, satay lang po. Pasensya na po sa video ha. Maalog. Adjust na lang tayo siya. Huwag po kayong mahilo. Okay? Igisa lang po natin to hanggang sa mawala na yung mga
dugo-dugo ng ating chicken. And one more thing po pala, kasi yung chicken, makikita nyo, yan na po, nilagay ko na po yung chicken. Kung mapapansin nyo po dun sa chicken, nilagay ko po yung skin, kasi po yung skin, mag-a-add din po yan ng extra flavor, tsaka ng oil later on. Kaya mas magiging flavorful po yung chicken natin. But if you want, pwede nyo rin naman po tanggalin kung medyo ayaw po natin ng mga fats, diba? Yung mga nagda-diet dyan. Pero, mas flavorful po talaga pag nandyan siya. Kayo na lang pong bahala kung gusto nyo tanggalin na hindi. Okay? Antayin lang po natin ito mag-simmer. Tapos po, balikan natin agad. Okay? Ayan po. Okay na po yung chicken natin. Medyo naluto na siya. Medyo wala na rin po yung mga red niya. At this point po, nilalagay ko na yung bagoong. Bakit ko na po nilalagay yung bagoong ngayon? Kasi, para maisama po siya dun sa paggisa. Kasi kung hindi natin igigisa, minsan yung bagoong malansa. And, magre-reflect po yan dun sa lasa niya. May pagka-malansa. So, this time, nandyan pa yung garlic, yung ginger, yung onion. Sila po yung tutulong para mawala yung lansa ng bagoong. So, from this point, hinahalo ko na po yung bagoong para maluto siya. Isa lang po natin ng konti. Maaamoy nyo rin naman kasi pag ginisa nyo ng ganito yung bagoong, maaamoy nyo talaga na malansa siya. So, it will help po para mabawasan yung lansa. Simmer lang po ulit natin para maluto po yung shrimp paste o bagoong. Balikan po natin. Okay, balikan na po natin. Ayan, medyo okay na po siya. Okay na po. Luto na po yung bagoong. Hindi na po siya ganun kalansa yung amoy. At this point po, pwede na po natin ihalo yung coconut milk. So, gagamit po ako dito ng 1 can ng coconut milk. Hindi po available yung fresh. So, isang can lang po yung gagamitin ko. Yan. Lagay po natin. Be patient po kasi, alam nyo naman, ang Bicol Express, talagang aantay nating mag-reduce yung coconut milk hanggang sa mag-render na siya ng oil. So, medyo matagal. Kaya, pero, super worth it naman dahil super sarap ito. So, ayan. Mix lang natin ng konti para balance ang flavor. Make sure na nakasok yung mga chicken para manunuot yung lasa ng gata sa kaibuturan ng chicken. O, diba? Sakit. Yan. Okay na po yan. Wait lang po natin mag-boil, mag-simmer at mag-reduce yung coconut milk hanggang sa mag-render po siya ng oil. Balikan po ulit natin after few minutes. Commercial guys, may na-receive po tayong package. Tara, unbox natin. Ayan po siya. Order po galing sa noon. Forget about the address. Kalaki-laki ng box, diba? Tingnan natin yung laman. Buksan ko lang. Okay na po. Tingnan natin. Tada! What's in a box? Kape. In fairness, ang lamig. Ano ito? Buksan natin. Hala, green pa ang saging ni Kuya. Antayin ko pang mahinog yan. At saka tara,
garlic. Ito rin, garlic din siya. Hindi ko na po bubuksan. Yan lang po. Yan po yung commercial break natin. Balik pa sa pagluluto. Thank you. Okay po. Balikan natin. Silipin na po natin. Ayan. Kumukulo na po siya. Medyo marami pa po yung gata natin. So, it will take some time pa po. Okay. Bali yung apoy po natin, I think it's medium heat. Huwag po natin lakasan para po hindi matuyo agad dahil hindi luto yung masyadong chicken. Kailangan antay lang para habang nag-reduce yung gata, luto rin po yung chicken natin. Okay? Balikan po ulit natin mamaya. Ayan po. Silipin na natin siya. Ayan. Medyo nag-render na po yung ating gata. At this point, pwede na po natin ilagay yung chili and pepper para medyo maging maanghang na. Pero kung gusto nyo naman na hindi masyadong maanghang, ihuli nyo na po yung chili para hindi siya ganun katapang. Lagyan na rin po natin siya ng pepper. Ayan. Medyo madami ako mag-pepper. I love pepper. Mix lang po natin. Siya nga pala, tinikman ko na siya kanina. Okay na siya, pero medyo maalat kasi ako magtimpla. So, I think lalagyan ko siya ng konting salt. Pero sa inyo po, alam niyo naman yung alat, yung tamis, yung anghang, or sweetness, tansya-tansya naman po yan, depende sa panglasa. So, kayo na pong bahala mag-adjust. Lagyan ko siya ng konting salt. Mix na po natin. And, simmer natin ulit. Hanggang sa mag-reduce ng konti yung gata. Balikan po natin ulit. Ayan na guys, balikan na natin. Oh, diba? Nag-reduce na yung gata niya. Ayan na siya. Super creamy. Tapos, oily na din dahil sa gata. So, for me, okay na yung ganito. Kasi gusto ko medyo meron siyang gravy or yung ganyang merong sauce. So, okay na ako dyan. Okay na rin ako sa lasa. Pasado na. Super sarap na siya. Lalagyan na lang natin siya ng chili flakes for added color. So, mag-sprinkle lang ako ng chili flakes. Ayan. Mix lang natin. Then, okay na po ito. Pwede na natin itong i-plate. Okay? Prepare ko lang, tapos serve na natin. Okay? So, sana po nag-enjoy po kayo watching this video. Sana po may natutunan kayo. Try nyo po. Super sarap po talaga ito. Siguradong mag-enjoy yung family niyo or sino man yung friends nyo na gusto nyo paglutuan nito. Promise, hindi po talaga kayo magsisisi. Sobrang dali at sobrang sarap po siya talaga. So, if you like this video po, sana po don't forget to give us a thumbs up. I-like nyo po yung aking YouTube channel. At sana po magkita-kita po ulit tayo. See you on my next vlog. Bye! Thank you po!